Isinusulong ni senatorial candidate at Leyte Representative Martin Romualdez ang paglikha ng isang ahensya na tututok sa disaster preparedness at emergency management. Sabi ni Romualdez, ang naturang ahensya ang magsisigurong napupunta sa mga apektado ng kalamidad ang mga relief goods at nagagamit sa tama ang cash donation upang hindi na maulit ang nangyaring pagkakamali noong Bagyong Yolanda. Si Aileen Milio sa detalye. Kinakailangan na raw magkaroon ng bukod na ahensya ang gobyerno na agarang makakaaksyon sakaling tumama ang kalamidad sa bansa. Tatawagin ang ahensya bilang Department of Disaster Preparedness and Emergency Management na isinusulong ni senatorial candidate at later Representative Martin Romualdez. Ayon kay Romualdez, dahil sa climate change, inaasahang mas makararanas pa ng iba't ibang malalakas na kalamidad ang bansa gaya ng bagyo at lindol. Storms are getting stronger. We are going to have more storms like Yolanda. We are also going to have El Nino, which we're going through right now, that are very devastating. And we are going to have an earthquake. It's not a matter of it's when. And yet we don't have an agency or a body ready to address it. Sabi pa ni Romualdez, hindi na dapat maulit ang mga nangyaring pagkakamali noong manalasa ang Super Typhoon Yolanda. Kabilang aniya ang mga nabulok na relief goods na hindi nakarating sa mga biktima. Sa panukala ni Romualdez na pagbuo ng Department of Disaster Preparedness and Emergency Management, ito na ang ahensya na magsisigurong nakakarating sa mga biktima ang relief goods at nagagamit sa tama ang mga cash donation. Magkakaroon din ng sariling pondo ang panukalang ahensya upang mas mabilis aniyang makapagpadala ng tulong sa mga biktima ng kalamidad. Dagdag pa ni Romualdez, 24/7 na nakatutok ang ahensya at dapat na ilagay sa pwesto para mamuno ang mayroong malawak na karanasan. Yung namumuno dyan ay dapat mananagot kung ano nangyari dyan sa mga relief goods o sa mga cash donations. Yes. Kasi hanggang ngayon nagtuturoan kung saan ba talaga pumunta yung relief goods, bakit nabulok. Ano ba nangyari dito sa mga cash donations? Bakit hindi binigay? Bakit hindi umabot dun sa mga relief sa typhoon victims? Para sa Eagle News, Aileen Milio, I'm 1 with 25.